Kaya mo na. Ha? Ba't gulay? Tugtog. Yeah. Ay, sarap ng Jema. Kain po. Ay, shoutout. Ma'am Jema, shoutout po. Tapos ko lang kumain. Sana tatagal. Tindahan na tayo, magtinda na. Kumain lang ako konti. Para may energy ba? May energy. Yan. Pwede na tayong tuloy-tuloy ng gawa. Papain ba natin ito?
viewers that are ang viewers that are
Yati mais. Hindi ba yung latest ng oras? Wala pa sa Ang balita. Yung tala-trato sila sa'yo, di ba? Kakala ka naman, sandaan. Bakit? Oh. Wala kang patay ang umaga. Oh, tanghali. Tanghali Oh, lang. magkano binigyan mo ng umaga? Sandaan na binigyan mo ng gabi. Oh, ayun mo, di kwento na kulang ba kwenta? Oh. Dahil may kulang ka ba nung nakaraan, sabi mo, di ba? Sabi mo, sandaan lang muna. May kulang ka ba nung nakaraan? Hindi naman tayo nagkita ng gabi ah. Hindi ka tayo kina ng gabi. Ang sandaan na kayo, kaya mga doon, alam ko, Para itong niloloko. Sino mo sabi niya na, alam ko na. No. Para kung ano. Boss man. Ano muna mo ngayon? Jerry, nagpapagtalo. Ay, Kabishi, siya raw. Kabishi ko, siya raw sa'yo. Hindi mo na-organize, guys. Kabishi, ng yung itang moderator. Ay, Kabishi ko, meron ka ng moderator. Viewers siya raw. Ay, ate, may sate. Ay, ate, bilhin natin ah. Viewers siya raw. May isa ate, may isa. Ano? Isa. Ha? Gusto ka late. Six.
May Ate Mais. May Mais Ate. Shout out sa to viewers. Ganda mo guys. Sira na yung gulong mo ah. Ilaw? Sige. Pero dito lang. Dito oh. Magpaganda mo. Maganda mo yung discount. Oo, bago lang yan. Bago lang yan eh. Bago tayo magka. Ano? Upal ka? Doon kayo sa loob. Parito, gawin ka ba?
Ay! Kung nagmamayas dito, maglalagay ka? Diyan ako, kabila. Huwag yung kasunulo. Para singit ka. Parang ayaw mo ako tabi ah. Ayos ka, ang lakas ng tama mo ah. Hindi ako nangangalam sa poste. Dito ako maglalagay. Ay, saraw sa trip ko. Hoy! Ang alawin, mabuhin. Ba't na plastic malaki? Plastic malaki. Sa akin naman mangyayin ng plastic malaki, doon ka. Ang ulit lang plastic yun. 164 na. Ayan. Ikaw ka na mukha, magbabawas tayo ng presyo. Huwag ka magkalala. Meron pa. Ito. Lag po. Maganda, may discounts ka. Babalik pa ako eh. Ayan. Eh, maiste. Stay pa ka lang kanina eh. Para makapasok ka sa loob. Oo, malalaki. Ito, dali mo medyo. Senta lang kilo. Ha? Senta. 70 na lang daw sa kanya. Senta lang sa akin. Ano sa ba yan? Ano kilo mo? 90, mahal naman. Pwede pa tayo plastic na dyan? Hindi ako. Ay, mabigay ng ano eh. Wala yung plastic oh. Ayan nga lang. Ayan ah. Pero ako, ay mabigay eh. Malo ka eh. Hindi ka naman kabawasan. Isa ka lang. Guys, ito ang lumabas dito. 200. Di mo pinapakita yun. Di mo patutubuhin na ano ah. Kalugi ah. Bakit? Akin ba yan? Ay, ano, Santiago Sangkay, around. Siya lang. Masok ka na roon, alam mo may mamay dito na nakasar ka ba? Oo lang. Lakas ng tama mo, at hindi ka nangingilam ko sa pwesto nyo. Naglipot lang naman ako, Mark. Kasalanan ko ba kung sa si ate? Oh. Kasalanan ko ba mas malakas ka rin ako sa'yo? Bago mo talaga kasi, nakakainis ka eh. Pakainis ka. Ilan ba kariton kayo? Tatlo? Dalawa. Kapag ka, dito ka. Dudong. Dati si Dudong eh. Labas na wala ako eh. Dito doon. Kaya pala lumabas ka, sabihin mo utang eh. Ay, nako. Sabi na ba, babae kami yung pwesto. Ang dami ako pala eh. Sinabi mo, babae ka ng pwesto. Hi, for viewers, shout out. Wala, kabiruan ko lang yun, ano? Ana Santiago. Ganun yan. Saan yung ano? Dahanan? Ay, nasa yung kalsada. Magdaan lang dito. Yan yung ano, tagatawag. Yung doktor. Yung doktor. Ano yung sala? Sala. Ala!
saan. Pagtawag. Walang shout out sa Cell Channel. Dadaan lang yan. Iwan ko may terminal sila dyan. Kasi pagtawag. Kailangan mang pag-shelter. Ay, sarap. Salamat po, member. Pag-shelter channel. Thank you very much. Ay, mais ate. So, ay, 90 lang sa ano po? Hindi. Wala. 70 lang eh. Everyone. Awereo. Pakibot ka. Parang ilog ko din. Kwenta lang. Ay, reviewers siya raw. Ewan ko lang kung nandyan. Wala, gura na, gura. Wala, gura na, gura. Ate may sate ah. Tamis, tamis. Eh, bilhin natin, mais. Ang Roselda, thank you po sa pag-member. Shoutout sa 4 viewers na bigyan. Kita ka na. Hindi naman nakatayo ka. Kaya nga, tambayin mo na ako pa. Okay lang po. Walang problem. Salamat po sa pamilya. Okay, gagawin ba po kayo? Kasi B-boy na pala. Ano yan? Naganda pa si B-boy sangkay. Kay Grace, nag-iinda ba si B-boy? Hindi na mamais, madam. Wala mo na ako mamais. Nakawin. Wait lang, May sa atin, mais. Ate, may sa atin. May viewers, kaya raw. Ay, mais ka. May sa atin, mais, For viewers at for thumbs up. Boss, nice. Ay, bilhin natin, mais kayo dyan. Mais ate, mais. Mais ate, mais. Eh, saan po? Bilaw po yan.
Tandaan na ako. 70. Ay, sarap sa 5 viewers. Yeah. Thank you very much sa nagtatambay. Grace, thank you sa kay. Ang Carsalda, thank you very much. Ay, B-boy. Boom, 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 boom. Shout out, B-boy. Yan na yung ano natin. Idol natin, Sangkay B-boy. Salamat sa kay. Aray ka. Aray ka talaga. Panghali na ako. Kanina pag ano ko sa'yo nung kanina, pag comment ko sa live mo, nag-isip ko lang nun. Ang oras na ako ng pagbukas, 8:30 na. Tanghali na masyado. Ano na yun, bukas ng mga 1:30. Buti na lang tayo, wala tayo ako. Kaya kasi ako kagabi. Kuha ko ng maisa pa rin. Hi, Nay! Welcome to the Philippines. Hi, Nay! Refer lang may laban ako. Important. Wow! Wow! Nakapag-refer na! Sana nun! Refer lang. May laman ang gigas. Ayos mo na pala gigas mo? Ayos mo na pala yung gigas mo, Sangkay? Yes. It's done. Ano na pala? Yes, maayos. Paano ko naayos yung akin? Hindi pa eh. Yung isa kong gigas, hindi ko magamit-gamit. Paano ba ginawa mo? Pinaayos mo? 5 viewers at 6 thumbs up siya raw. Oh, smart! Bilis lang. Paano ba? Paano ba? Ay, no, guys, no? So, Ako lang nag-ayos Tawagan mo lang ako. ganyan. Rekta lang. Padagta lang yan ganyan eh. Ay, 6 viewers, shout out. Patulong ako sa'yo, Sangkay. Kasi hindi ako yung aking gigas, hindi na nagagamit. Hindi na nakapagpalipad. Ito lang ang mga pagpalipad sa'yo ng ano, piso. Ay, Grace, araw. Nakita natin mga kwaray. Selda, thank you. Wala na akong balato. Grabe talaga yan. Siya! Wala nga. Laki ng ginawa mo. Anong laki? Anong laki? Malaki ba yung bayad sa 5-6? Right ko. Pagawin ka natin mga Ayan, tinaisa. Ayan, tinaisa.
viewers. Boss, nice boss. Sunday morning. Praise. Ay, buksan sa pagkasalita. Thank you very much. Salamat sa support. Ay, minsan na lang po ako mga passion sa inyo. Nandiyan pa. Oh, dulogi na. Walang loob. Natin, nice. Nice there. Nice natin, nice. Welcome, B-boy. Salamat kay Ma'am Perselda at sa kay B-boy sa pagpamember. Pamember din ako din. Ay, nakapamember pa rin ako kaya. Kay B-boy. Nakapasaya ko lang. Yeah. Thank you. Kay Grace. Grace, thank you, Grace. Salamat. Ang ganda naman dito. Ano sa ate? What's nice? Ginagawa. Ito kasi bili ka kalsada ng ako. Dapat na nga. Diyan na tayo sa Guerrilla ngayon. Ate May, sa ate Lili na ate May. Ito dyan. Esther. Kumuha. Ay, kumain. Natin na yung sate. Yan, may. Sarap. Grade 15 tsaka 150 tsaka 1 dali 250 tapos sa ito 3-1 na ito 3-1 buo na kailangan ng mga books ng 150 na buo boss, bili na boss, mais mais. Mais tate. Boss, mais boss. Bossing mais bossing.
Right, boss? Ang puti? Ilan? Ano dito? Ilan? 70 lang nila, boss. Ilan? $91 po. 70 po yan. Wala akong makita sa akin. Ano sa akin? Taba ba? Taba? Wala. Tignan mo na lang ang isa. Tigas pa. Ano ba yan? Pati-pati. Ay. Nati na isati. Uy, Grace, thank you, nagpa-member ka na. Nagpa-member din Grace, thank you po. Salamat po sa inyo. Guys, salamat ha. Grace, thank you Grace. Mamaya pa-member din ako kayo. Live ko. Ilang pa-member. Parang kita ng ano, piso. Right back. Thank you very much po. Salamat. Salamat. Member na naman tayo with that. Mamaya, Grace. Bawi ako sa'yo. Para magpapaano ako sa'yo magpapa-member din. Ano kasi ako? Salamat sa. Ay, salamat. Ay, tintang tuban. Ah, boss, mais? Anong ano? 70 lang kilo, boss. Ilan? Ha? Lapit ka rin. Ilan? Anong pinasok natin? Pag na lang natin yan, 35 lang ang kalate. Seven. 40 naman. 45 lang po. 20 na isa, ha? Mahal na? 7 po lang yan. Ay, ate, mais, ate. Hindi na kayo mais, oh. Bossing, mais. Ay, mais, ma'am. Lang pala. 21, 20 lang. Palitan mo na yung gulong mo. Yung karton. Pangit-pangit ka yan. Kung gumagamit yan, nung ikaw lang gumamit yan, nasira. Gawin mo, boy. Sige, boss.
ate, mais ate. Mais me. Mais me. Hindi na kayo habang umulan. Mais ko, mawa naman kayo. Pasana na naman tayo. Pasana naman ako guys. Mga kore, aray ko. Balancing. Mais ko lang. Ay, mais kayo dyan ate. Bili na po kayo. Pa. Buwan na kalahati sa puti. Ayun lang, 35. Ako isang dasa. Oh, sandali. Sabi ko lang dyan ni. Kilo. Ha? Hindi pa kayo kumuha doon, Nay. Ayan. 89. Ha? 89 po. 85. Nasa Boss Jason. Ito ka lang kasi kahal dito. Remember mo? Wala kang pa. Hindi ba ako sabi ko eh. Kaya din yung ano, kitay. Sorry nga. Ay, salamat sa mga viewers. Ay, may isa din. Mga viewers, maraming. Boss, nice boss. May isa ate, may isa. Lang ako guys. Maubusan tayo ng load. Eh, pati. Magpapagdan tayo, Gar. Magpapaload. Ulan? Tapos ng ulan? Yan. Yan, buhay na. Nag-ano na. Hihingalo. Hihingalo. Sangkado. Grabe ah. Lumakas na naman, lumakas.
Nabasa na ako, nabasa. Lakas ng ulan. Yung paninda natin. Buti na lang mais. Ano? Bagyo na naman kasi mga koray, kaya lakas ang ulan. Wala. Sabi na naman, nagulat ako sa'yo. Alis ka dyan. Ayun, nakikita ka sa camera. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Ka. Anong ka? Kung talaga abutin natin ito.
May shout sa 5 viewers. Sa aming kanta. Abireo ang ulan. Ay, 10 viewers, shout out. Six viewers, shout out. Ito lang ba? Ano lang? Shout out sa 7 viewers. Maulan ng mga abang guys. Maulan. Shout out sa 8 viewers. Shout out sa 8 viewers natin dyan. Guys, salamat guys sa support at nagpa-member sa akin. Mais natin oh. Castro. I'm at work now. Sige, Sangkay. Salamat sa pagtambay. Ingat ka sa trabaho mo.
Ha? Kasi ano, basa ka. Ay, nako. Walang tigil ang ulan, halos 2 linggo na. Ikaw, uwi ganyan? Uwi? Yan eh, pagkain namin yan. Ay, pagkain nyo? Palengke. Ayun tayong ganun mga yun. Kapag ka naman sipos, wala alis yun. Buti may dala kang kaputi. Mga sinusip eh. Lisha. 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 Sarang. Oh. Oh. Ito. So, Igoy, sa'yo na lang to. Tugtog. Dahil yung kasama ko. Tugtog. Tugtog, tugtog, tugtog. Tugtog, tugtog, tugtog. May Bigo siya raw. Alicia, parang mag-Bigoy. Bigoy. Bigoy. 6 viewers siya raw. Gaano pa lang benta natin mga ka-right na. Eh, 400 ako rito ang pera eh. Pogi ng sangkay, sana all pogi. Sino pogi? Pogi ta sangkay? Five viewers, shout out po. Ay, mabait. Tuhan nyo mabait. Nahina na. Pwede na yan. Marunong ko ito. Marunong na ako magmotor sangkay dati pa. Sarili ko sana ako. Marunong na ako. Pinakata pa naman ito. Kahit wala tayong hilig dyan. Ang hilig natin ano? Ito, social media.
vlog. Walang nanonood. Ay ko, walang nanonood. Sabi ko lang nila natin. Dito lagas ang kayo. Guys. Viewers po, salamat sa akin na tubig na manunood. Ito na kayo kung hindi ako nakakadalo sa mga live. Pag na-monetize ako, YouTube. Balik na naman tayo sa, YouTube, sa Facebook. Balik tayo na naman sa YouTube. Sasakayin na natin. Kinakarin natin kasi mga kawalan yung reels natin. Eh, maganda kasi din, medyo mabilis makilala. Maganda sana, manhan. Mabilis mo gano'n yung ano mo, pinagpamanihan ka, mabilis yung tawag dito, mabilis yung followers mo dumami pag maroon magpapamanihan ka. Followers. Sabi natin kaya ko pamanihan kasi wala man tayo nakikita. Saksi lang sa pag araw-araw natin. Araw-araw sa ano natin. Kain, bayan, kuryente, ilaw, ilaw, tubig, saka bahay sa pang-araw-araw gusto. Siyempre, sabi ng 5-6 yun. So, kung magpapamakinan ako, wala. Nangyari sa akin. Kahit nasipag ko magtinda, puro akong labas ng pera. Hindi naman tayo tulad na ibang vlogger dyan na may nag-sponsor sa akin. Tayo wala pa naman tayo gano'n. Wala naman tayong sponsor. Bonus na lang siguro mga kawalan yung meron nagpapalipad, meron nagpapamigay. Okay. Dito dahil na mga lano nun. Dahil kay Acoustic, kay Malu, kay Lapiboy. Hindi na pa. Hindi na ako makakasahod. Kaya, tinan mo. Ilang buwan na ako hindi sumasahod. Wala nung April lang kung huli kong sahod. April, May, June, July na ngayon. Mag-August na, hindi pa ako nakakasahod. Ilang dollars pa lang yung nasa revenue ko, nasa wala pang $10. Ay, wala pang $20. Aray ko. Diba? Hindi tayo talaga siya. Hindi tayo ginalang talaga sa larangan na yun. Dahil natapos naman, kahit anong lag natin, talaga nung natin, tayo ilalagay talaga niya. Pero sa ano, 70 lang na. Thank you po. Natin. Boss, nice boss. Pwede po, bawal lang lumabas. Hindi lumabas, lahat. Ay, hindi natin. Ini. Ay, wala na. Kuya, sabihin natin dito wala kang tambahan. Uy, Biboy, share out. Salamat. Unay, kalipat. Aray ka. Thank you very much. Saan na yung ano? Ano? Nabasin dito na ano? Ah, wala. Nasaan na? Saan nag-aaral siya ngayon? Ay, nagrara na. Nag-aaral ni, ano,
Halaga 100 lang? Yeah, 105. Sandaan na lang sa'yo lang. Sige. Thank you very much. Ano na nga? Ay, Biboy, thank you sa palipad. Magpaparinig. Ha? Sino? Sino ako? Lahat? Ganda nga yun, nauuna sila eh. Ito si Helen. Wala ka talaga yun. Gusto yun. Kalabitan yun. Pwede. Sandaan, tsaka na yun. Ha? Sandaan, tsaka na yun. Sa ilaw? Kaya lang ako eh. Ako 70 sa isa. Puhunan nito ay ano, 12. 70. 22. 11. Kalahati din ako. Patagal. Hindi nga, 70 mo. Oo. Uy, Biboy, thank you ulit. Allah ka! Ayan ah. Magandaan mo yan. Inubos mo na yung laman ng Gcash mo. Babalik ko rin sa iyo. Babalik ko rin sa iyo yan. Bukas ka lang. Mapaubos ko lang ito bukas, limandaan sa'yo. Aray pa, limandaan. Pwede na ito. Pang ano? Guys, thank you very much. Thank you very much. Biling music. Bili na ng music yan. Oh, rinig mo? Kano? Rinig mo? Rinig mo ba? Oh, diba? Wala si Willie Ong. Sayang, wala si Willie Ong. Sino ba pumapasal sa may siya? Na Cosmic? Hindi na nakapasal sa kanya. Ay, 7 viewers sa tamat ko. Ate, hindi natin mais. Thank you, Dan. Kami na mais ko mga oray. Balik tigar. Hi, Ten. Nice po. Sige na. Ito ba ako mag-reklamo? Okay, buwan-buwan ka ba tumatawag Ilan nagagawa ni isang sa YouTube? Marami ba isang Salamat po sa 4 viewers. Okay, magkano? Maraming 20 yan. Ay! Ilang 20? Wala. Bakit kayo gumawa mo sa uro? Hindi ka mabenta sa 10. Bente mo kayo. Ito. Ilang malaki? Ay, kaya nalang dito sa sa araw, meron. Matawatan sige na isa mo. Ano ba yun? Oras lang mo rin yan. Kung natin daw sa kanila.
nagpapakulay sa akin nagpapakulay, no? Pero thank you. Mamaya, ako magpapakulay sa'yo. Like ka mamaya. Oras ka ba naglalag? Daw, kilo. Ano yun? Kung anong oras ka ba nag-live? Wow. Pag-ibig sana ako. Ano ba yun eh? Natawag din sa pag-deliver. Mamaya ka. Ate, bilhin natin. Ay. Bigyan ako ng rate ko. Bigyan ka na. Hindi na lang. Isang sako ako doon. Isang sako pa ako. Saan? Silaw. Pag niliwas ko ito muna, ito muna. Tubo na pala ito? Ito daw. Ito malis. Sa pagkakot na ito nga. Ito ko lang. Nag-live naman si Matthew. Hi, B-boy. May pasok ka pa, di ba? Pasok ka na. Okay. Baka malis ka. Baka ng tao dito. Nasawag mo, 2 linggo. Baka 1 time ka lang. Okay. Basta yan. So, magkikita ka sa camera. Oh. Wala pa ang live sa mga kanya. Hindi naman. Magmisal na kayo. Buwan-buwan ka ba saan kayo nakakita? Magkakaroon ng sahod. Masahod. Kapabidyo ako sa'yo. Thank you. Salamat. Ang sahod. May time balakang ko sa ano basa, kaya ko nababasa na ano na ngayon, 9 lapit na naman ang Sabado Linggo. Yes, awa ng Diyos. Thank you very much. Maganda yan. Kahit paano buwan-buwan sumasahod ka. Sipot ko kasi mag-live. Sa mag-alala pag yan ako sa YouTube, sa Facebook. Makita yung followers natin din. Kasama kita. Kasama. Pinada mo sarili mo sa bayad ng basic partner ha. Oo, mabait talaga yan. Kaya katulad yan, tao na yan. Walang hindi mo ba?
ano tayo. Kahit pa paano naman sangkay, nakikilala na tayo sa Facebook. May mga bumabati sa atin ng mga taga rito. Hindi pa naman totally kilalang kilala. Bumabati lang. Sinasabi ko ba yun ang bablog? Sabi ko, bablog-vlogan. Hi, Ma'am Porcelda. Hello. Viewers, hello. Salamat sa inyo guys. Salamat sa supportan niyo. Kaya mapasyal ako sa mga live. Porcelda at Grace Francis Vlog. Pamimper ako sa inyo. Pamimper. Maayos naman ako partner. Kung ano ang video. Naaway mo na naman yung partner mo. Si Grace, tumawad ka na ba? Tumawad ka ba? Malapit na naman sa oras, no? Yung 22. May mapit ka ngayon. May mapit ka ngayon. Mabili natin, mais. Ilang beses ka na sumahod? Maraming beses na ba? 23. Hindi, isahod pala nyo ngayon. Sahod ng mga YouTuber na yun. Kahapon pa pala. Yung ito na pala. Isahod nyo ngayon. Nakaraan pala. Sa akin wala eh, wala nangyayari. Hindi ko pa na-reach talaga. Pangalawang sa mabuti naman. Magkano una sahod? Magkano lang ko yan? Ano yun? Sa mais, sa... Sa puti? Hindi, dito sa... Ilaw? 80 lang sir. Magkano? 80 kilo. 80. 27, mga bagong taon ba? Una. 70. Oh, laki ah. Malaki pa sinahod mo. Una kong sahod, nasa 5.9. Tulong ni Sangkay B-Boy. Lahat naman eh. Pangalawang sahod ko rin. Sangkay B-Boy rin naman. Ano nun? Oo, nasi B-Boy nagpuno nun. Kaya, lagi matang nalog ko nun. Yan, taga-ano natin. Taga-ligtas. Sa kauna. Laki ng taltas? Bakit? Wala ka bang BIR? Bakit? $2 eh. $2 lang naman ang binabawas ng Mikey. Malaking taltas. Baka wala kang meron pala eh. Ba't ganun? Malaki yung bawat sa iyo. Sa akin kumahad ako ng April. $2 lang naman eh. Laki ng kinikita ni YT, ano? Lalo na kung mga malalakas na content creator, mga YouTuber talaga. Ay, 7 viewers po. Shoutout po sa inyo lang. Kasi mais, boss. Kano kilong puti? Kwenta kalahati lang, sir. Ha? Kwenta kalahati. Dapat nga 10K sana. Bakit? Ba't 3,000 ang nawala? Baka may copyright ka. Magkahati ka sa Magkahati ka sa mga
ako ngayon nagamit lang po si Nasiya ni ano. Kaya yung testing. Oh, laking bagay na sana yun. Gastos pa. Ito kasi mapagsabay-sabay yung pag-release pag-YYT. Kasi ito, siyempre, iisip ka pa. Ito na, marami mo no. Ginagawa, ito tayo. Hindi naman natin pwede mabayaran pagtitinda natin. Kasi itong pag-YYT natin ay ano lang ito puno. Swerte na tayo rito. Kung kumikita tayo dito sa natin. Kahit pa paano bukas, aabot na ng $20 yung aking revenue. So, abot na ng $20 kasi nagpalipad si Sangkay Boy. Mapupuno na rin ng $20. 170 plus ang pagkitas. Laki naman ang pinabawas ni Mike. White lang. Ganang hihirap si White na kaya nandito naman. Mag-live ka lang araw-araw, mapunuhin natin. Kita guys, sabi mo eh. Kahit yung ano lang, focus. Sabi ko sana itong ngayong focus mga koray, sana tumahod tayo. Kano mo isa? 80 po kilo. Tandaan sa isa. Para ngayon mga koray, ngayong August, tumahod tayo ng sa YT. Kasi nga po, padasal naman kami sa August 19. Padasal ni Mama sa August 19. Padasal ni Mama sa August 19, nagpapadala ako sa kuya ko. Sa magdadasal ng ano ni Mama. Tapos, Ika namin bababaya matutulungan ka ni Grace Tandal. Oo, saan kayo mag-live? Babalik ka naman ako mag-live. Kaya supportan na ako sa'yo. Kasi hindi ko kasi makagawa Sabado, Linggo, hindi talaga ako maasahan. Makapasok ako sa live nyo. Siyempre, lahat ko muna yung paninda natin. Hindi lang kasi, siyempre, dito kami kumukuha ng pagkain araw-araw eh. Kaya ako pasensyahan nyo na. Ngayon, tingnan mo. Kita nyo naman, wala ganong customer. Yes. Pero Sabado, Linggo, ito nang pwedeng ikanla. Labas yung cellphone ko pag Sabado rin kasi marami snatcher dito. Marami dito mga snatcher mga kora. Nakakatakot lang. Nakakatakot dito. Pag may aanga ka rito sa bayan, nako, maya last na yung bag mo. Or yung wallet mo nakuha na sa cellphone. Kung yan, nagtitinda ako dito sa Banggita. Kung hindi, baka na tagal na ito na ay sarap. Nice snatch yung cellphone ko. Okay. Ganap ako ng kakampi para sa review. Kasi ngayong August 19, padasal ni Mama ko. Kung kikitain ko sa YouTube, papadala ko yung kalahati.
kalahati magbayad namin sa bayad namin sa bahay, tubig ilaw. Kasi ngayon, hindi tayo maka-recover eh. Utang, lagi na tayo utang. Kasi naiibag din, naubos lang. Buti nga ngayon, medyo kahit pa paano, nagkakaroon tayo ng kita tayo kahit pa paano. Yung nakarang araw, wala namang katapos sa mahal na araw, May, June, talaga. Yung tinago kong nasa bangko ko na 20,000, ubos. Imas talaga mga kawaray, ito lang. Kung nagtitinda ako ng May hanggang June, kaya di ako nagla-live doon. Stress ako nun. Ito lang sinasabi sa inyo nun. Ayaw ko magpaawa sa ayaw ko magpaawa sa social media, ayaw ko magpaawa sa live ko. Kasi meron tayong kunting pride. Ito lang, pride tayo na tao. Ayaw ko yung hingi ako ng tulong sa hindi naman sa ayaw ko humingi ng tulong. Ayaw ko lang manghingi na kaya ko pa naman gawin ang anak buhay, di ba? Masangkay. Masangkay yung yung sinasabi ko. Ayaw kong magpaawa sa social media na tulad na nung May, June, talaga hindi ako nagla-live noon kasi stress ako sa hindi ko pinopokus, hindi ako nagpo-focus sa live ko. Minsan wala ako doon lagi, minsan nag-live ako, minsan padir nakikita, hindi ko nagpapakita ng mukha ko. Kasi ayaw ko yung makita nila, parang sila lang ang Mars, gano'n. Parang malalim ang iniisip mo. Gano'n ba? Kaya di ko yung ginagawa kasi ayaw ko yung makita nyo ako na parang kawawa ba? Mahirap kami nun. Mahirapan ako yung yung talagang pinahirapan ako sa yung ipon namin nga na 20,000 sinahod ko dun sa Palawagan. Ubus yun. Wala eh. Ubus. Ubus sa paninda na puro na lang. Tapos na lang ang labas. Wala nang pumapasok. Mahirap mga waray kung marami kang hinihiram ang pera pang po. Maganda talaga yung may sarili kang puhunan. Buti nga ngayon kahit pa paano kumikita kami sa mais. Kasi dahil nga maulan na tagbaha pa. Tapos siyempre gustong-gusto ng mga tao yung mais magtagulan. Pag summer kasi talaga doon magandang kitaan dito sa magandang kitaan dito sa ang mahirap lang pag sinabot ka ng tawag sa amin sa probinsya tag-tuyot eh. Pag wala talaga braces ba? Braces talaga ang tao, wala namimili. Hindi lang mamimili nun, pero malaki na po. Kaya naman na yun, hindi ko talaga ugali sa social media na kaya yung stress ko nun, yung mga panahon yung kayang ito ako. Pinaan ko na lang sa Reels, sa Facebook pa. Tapos yun, meron ako na nag-abot ng views na 1.5 million views. Lalo akong ginanahan mag-Reels. Parang wala lang. Okay, tandaan lang po kila ma'am. Yan na ma'am. Aray ko. If viewers, siya raw. 7,000. Yan na sabi. Live na ba si Matthew? Ano mo ba? 10:49.
Maya mag-out na rin ako. Mais sa atin, mais. Hindi na mo yan. Nangali na ako yan mga karan. Ito na namin kumain. Ito isang dito na rin yata. Nangali na tayo mo. Meron ako dito ang perang 400. Hindi po nga. Nasa dito na ako ang oras dahil safe din. Hindi naman ang gawin. Paano ba kung maaga pa ako naglagas na? Hindi lang ganun ang kita. Basta nga lang tayo. Kaya ako tayo sa libre na for viewers, shoutout po. Kaya ako tayo sa atin na ito. Oh, guys. Kita ka rito. Kita ka. Nice. Sorry. Kaya andyan sila, no? Tintakloban. Ma'am Melody. Marvin. Gemma. Okay ba? Sarap. Ate Vina. Bili natin, oh. Mais, ate mais. Boss, mais. Ate mais, ate. Mais, ate, bili na. Mais. Hi, Ma'am Corselda. Hello. Salamat po sa pagtambay, Ma'am Corselda. Kaya, bawi ako sa inyo. Grace. Masala ka. Hi, tate. Ina. Hey, mais. Mais puti, madam. Dati ko tayo may 6 viewers at 7 thumbs up. Bakit hindi nadalagay ang thumbs up? Kasi hindi na lang dyan. Wala na ang lakas na eh. Nakakapon lang. Ate, may ate.
Boss, nice boss. Magkano yun? Ako. Sa puti. Tandaan lang dito, sir. Hindi pa yung nakalahati. Maganda. Three. Ganda na lang. Ate guys, ate. Boss, next boss. Balitan nyo na, mag-guys na kayo. Ate May. Ana Santiago. Ate Pinay na kayo, malay na, manis kayo dyan. Matamis, malasa. Kapal kang na kamili, hindi sa kamili. Kamili. Pinamagat. Bossing mais. Salamat sa guys. 2 hours lang ako. 1 hour and 47 minutes na tayo guys. Parang makapasyal tayo sa ibang lugar. Mga may... Mainit ba dyan? Oo, mainit. Mainit mga saringan lang. Maambo dito sa angkay. Sa inyo mainit siguro. So, sa inyo mainit ba? Marami na din tayo, hindi? Isra yan, oy. Walang sira yan. Walang sira yan. Nagsisira yan. Ano ba yan? Ano yan? Transparent. Tagos-tagos ba? Transparent. Mainit yan. Buti pa dyan, mainit. Dito, ano? 2 linggo na nag-ano. Puro ulan. Ay kasunod na naman bagyo, kaya malakas ng habagat. Kaya sa kayo yung payong na yan, transparent talaga yan, ganyan talaga yan. Tapos na ulo.
Salamat na eh. Saan yung sa amin pa? Nandito, tinawag ko sa ilalim. Ginamit. Ginamit ko yung sogo. Para yung pag nakita ng sogo na magbigay sa amin yan, palitan niya. Ito yung payo mo kuya. Palitan niyo natin ang bago yan. Di ba? Kalibre na naman tayong payo. May isa ka pa lang payo. Mayroon yan. Nandito yung malaki. Ito ginagamit. Yan lang tinatyaga ko payo. Katityan, katityan. Uy, wala nga akong bilbil. Yan, no. Ayan. Kinausog. Uy, baka mausog mo. Layo-layo mo. Paano mo malalawa yan? Layo mo. Aray ko. Pansin mo pa yung chat ko. Nice ka. Katagilid kasi ako. Hindi naman. Nice. Guys, guys, guys. Aray ko. Alam mo ano na tayo guys 1 hour and 52 minutes na tayo guys. Yun na, mag-out na tayo. Uncle Zelda, thank you. Grace, thank you Grace. Salamat sa inyo. Andyan. Thank you very much. Tintak po ba? Salamat din po. Ma'am Gemma, Ma'am Malaki, Ma'am Eva, Ma'am Marvin, Tangkay Sagato. Nasaan ka na? Bulso ka. Aray ko, bulso ka din na kaya ako naging ngayon. Akaalam mo lang. Hindi ako sumuka nun, tangik. Kaya bilang yun ni mama, hindi galing sa akin yun. Kaya sumuka. Ano yun, nagdilig ako dun sa may yardanan namin kasi marumi. Diniligan ko, kaya malinis yun. Malinis. Hindi ako sumuka nun. Ako sumuka. Punta ka na, bro. Punta ka na, punta. Huwag mo kasi ba? Ha? Gusto na. Biligan mo ng ulam. Ayos, ma'am. Ayan na. Nakakatingin sa akin dito mga tao, sabihin ng baliw na ating ng hawit. Boss, Toto. Daming alam. Yung mga kamayan po nalalaman. Pero wala yan sa kamayan namin ni paring Alex. Ay, siguro ko lang yan. CCTV, oh. Uy, tawa ka ng tawa niya. Dami ng tawa.
lang magpapasika. Umaraw. Hali na kita. Nawat. Diyos, sa taba, ang lakas ng tuhod, oh. Ayun, may ito. Ay, shout out for viewers. Malapit na tayo today. Nagtutuwag na tayo, pwede na yan. Paano meron tayong ano, at si B-Boy, at si Grace. Isang kay Grace, isang kay B-Boy, ng Pagsalda, at kay Mamay. Asawa na, asawa ko. Mark, shout out Mark yan. Baby Mark yan. Andyan si Kuya B-Boy, oh. Kuya Boy-Boy. Kuya Boy-Boy! Hello, Kuya Boy-Boy! Hello mo na, Kuya Boy-Boy! Dali na. Hello mo, Kuya Boy-Boy na. Kuya Boy-Boy, oh. Kuya Boy-Boy. Is B-Boy. Kuya Boy-Boy, hello. Boy-Boy. Sabi naman yan. Boy-Boy, hello, Boy-Boy. Salamat po sa mga viewers at second. Diyan, sana sabi ni Kuya Boy-Boy mo. Diyan ko Boy-Boy. Kuya Boy-Boy. Wala. At least natin. Guys, malapit na tayo mag-game. 1 hour and 59 minutes na tayo guys. So, 2 hours na tayo guys. 2 hours na tayo. Maraming thank you po. Lalo na kay Sakay Boy sa pagpamember at pagpalipan. Kay Ma'am Grace. Kay Sakay Grace. Kay Ma'am Persona. At sa mga pumasok dyan na hindi nag-comment. Thank you very much sa inyo guys. Salamat sa suporta. Thank you po. Thank you lagi. Thank you lagi sa inyo guys. Thank you very much.
for watching. Ingat lagi. God bless. Bye. Kamay na sakay. Out na ako. Thank you very much sa inyo sa support. Kamay na. Out na ako mag-out. Night. Thank you man. Nandiyan na lang yan sa God bless pa. Thank you tayo mag-play. Grace. Masyalda. Dito po. Ready boy. Out na ako. Nagkulit ka. Okay na guys, thank you yan guys. Out na ka. Grace, thank you po. Kay Grace, thank you. Okay na ka, thank you. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Bye.